ay? Irene. Irene. Ikaw, sir? Henry. Henry. Alam, parehang may R. Irene and Henry. Sir, naisip mo ba na isang araw ay mabibigyan kayo ng pagkakataon ni Irene? Wala din. Okay, so hindi pumasok sa isipan niya. Ma'am Irene, tanungin kita, since kilala mo si Sir, pareho kayong taga-Esperanza, masasabi mo bang isang magandang lalaki si Sir Henry? Maganda po ba? Oo, hindi. Oo. Tama sa Henry! Eto na. Kung ipapasyal mo bukas si Ma'am Irene sa Esperanza, diin mo siya dalon. Isipan ka na, isipan. Mayo isip kag pamangutong na kasi ni naadito mo siya dalon. Okay? Ma'am, hindi ka niya mag-suggest na may na-suggest siya. May gusto daw siya nagtanami. Okay. Diin mo dalon si Ma'am Irene Sa rooftop sa munisipyo. So, Ma'am, dalon ka daw niya sa rooftop sa munisipyo.